Anong sabi mo? Hindi siya si Leo. Paano? Bakit mo alam? Nagbalik na ba alaala mo? Hindi pa. Kung ganun, paano mo nalaman? Dahil sa mga sinasabi ni Ella sa akin, may mga mahalagang bagay siyang sinabi na hindi tumutugma sa mga sinasabi sa akin ni Leo. Kung ganun, malaya ka na palang iwan ng lalaking yun. Pero wala pa akong sapat na pruweba. Wala akong pakialam. Makinig ka sa nararamdaman mo. Umalis ka na dito at iwan mo na ang lalaking yun. At si Ella, ano sasabihin ko sa kanya? Ang totoo, na hindi ka naniniwalang siya nga si Leo. Base saan? Sa kutob na walang kasiguruhan? Hindi pwede, Federico. Hindi ko ito magagawa kay Ella. Kailangan ko muna makasiguro bago ko gumawa ng kahit na anong hakbang. At habang naghihintay ka, nandito ka, kasama ng lalaking yun? At anong magagawa ko para maprotektahan ka? Lina, hindi ba nag-aalala ang kasamaan mo sa mansyon? Hindi ho. Wala akong mag-aalala kung hindi ho ako bumalik doon. Anong ibig mong sabihin? Wala akong makasama doon. Wala akong kapamilya. Walang kaibigan. Eh si Ella. Galit si Ella sa akin. Ganun naman talaga si Ella eh. Madaling mag-ingat ang ulo. Pero pag nawala agad, siya naman ang unang hihingi ng paumanhin. Alam ko, pero nalulungkot rin ako doon. Mas lalo na pag nakikita ko si Ella at si Tita Marisa. Naaalala ko si Doktora, ang inay ko. Nandito naman ako, Rine. Parang ate mo na rin ako. Mahal na mahal kita. Hindi kita papabayaan. Salamat, Maria. Alam mo, pag nakakasama kita, pakiramdam ko, gumagaan lahat ng pasanin ko. Kaya nga, Lola Corazon, gusto ko na ho sanang bumalik dito. Gusto ko na ho sanang manirahan kasama ninyo. Si Corazon? May kayamanan pa siya? Sigurado ka ba? Hindi ako papasok sa gulong ito kung wala kang makukuha. At yun ang habol ko. Ang kayamanan ng mga Rodriguez. Tulad ng paghabol mo kay Federico at ang kanyang kayamanan. Totoo kaya? Baka naman nagsisinungaling lang siya para hindi ko ituloy ang pagpatay sa kanya. Kung talaga nga may pera pa si Corazon, anong binabalak mo? Simple lang. Walang anak si Corazon. Walang pamilya. Sa tingin mo, kanino niya ibibigay ang kanyang kayamanan? Sa pinakamamahal niyang pamangkin, hindi ba? Sa akin. Balak mo ang kinin ng kayamanan ng mga Rodriguez? Bakit hindi? At ako? Anong tingin mo sa akin? Rodriguez din ako. Sinong may sabi? Alam kaya niyang ampun lang ako? Anong ibig mong sabihin? Huwag na tayo magtanungan pa, Katrina. Alam natin parehong sagot yan eh. Ano, Katrina? Nahanap ko rin ang kahinaan mo. Wala kang nalalaman! Sigurado ka? Lintek, mukhang may alam nga siya. Pero paano? Walang may alam tungkol dito, kundi si Corazon at si Leo. Nasabi ko to sa kanya bago sumabog ang kotse. Posible kayang si Leo tong kaharap ko. Pero si Leo man siya o hindi, hindi ko siya pwedeng hayaang mabuhay. Maari niya ipagkalat ang lihim ko. Lintek, tigilan na natin ang larong ito. Nagsasawa na ako. Sige, kung gusto mo, magpapasalamat ako sa pagpapel mo bilang Leo. Kaya nahinto ang kasalang Federico at Marisa. Pero hanggang doon lang yon. Habang buhay kung pwedeng hadlangan ang pagkasama ni Marisa at ni Federico. At kung hahayaan mo akong mabuhay, walang magagawa si Marisa kundi sumama sa akin. Pero kapag pinatay mo ako, walang hahadlang sa pagsasama nilang dalawa. Yan ba ang gusto mo? Buisit, tama siya dun. Hindi ko pa siya pwedeng patayin. Ano ngayon ang gusto mong mangyari? Simple lang. Magkampihan tayo. Dito ka titira? Bakit? Kasi dito, alam kong may nagmamahal sa akin. Walang hirap, walang panganib. Panganib? Anong panganib? Si Tita Katrina? Hindi ko pwedeng ikwento sa kanila ang lahat ng ginagawa ni Tita Katrina. Hawak pa rin niya si Ella at saka si Tita Marisa. Hindi. Pero bakit, Marie? Bakit parang ayaw mo magkasama tayong dalawa? Hindi naman sa ganon. Kaya lang, paano yan? Kung dito nakatira si Rina, hindi ko matatago ang sakit ko. Si Lola Corazon pa rin ang magdidesisyon yan. Lola Corazon, papayag na ho ba kayo? Hindi ho ba? Sabi niyo sa akin noon na bukas ang pinto para sa akin. Nagbago na ho ba yun? Bago ng isip ko. Hindi ka na pwedeng tumira dito. Tayong dalawa? Magkakampihan? Oo. Hahayaan mo muna akong manatili maging Leo Rodriguez. Na may karapatan sa kayamanan ng mga Rodriguez? Of course. Pero huwag kang mag-alala. Hahatian din kita. And besides, kapag napasayo na si Federico, maaangkin mo rin ng pera niya. Hindi ba sapat sa'yo yun? At ikaw, kontento ka na sa kayamanang makukuha mo? Siyempre. Sinungaling! Hindi lang yun ang habol mo. Di dapat matagal ka na nagpakita. Hindi mo na kailangang magtago pa sa akin o kay Corazon. Dahil hindi pa napapanahon. Bakit? Anong inaabangan mo? Ang kasalan ni Marisa at Federico? Yun ba? Ano naman ang kinalaman ng kasalan ng dalawa sa pag-aangkin ko ng pera? Yun nga ang pinagtataka ko. Bakit pinili mo pa ang panahon na yun? Anong mapapala mo? Wala. Hindi mo alam ang sinasabi mo. May tinatago ka. Alam ko hindi lang pera ang habol mo. May gusto kang saktan. Sino? Si Marisa ba o si Federico? Kalokohan lahat yan. Kung si Marisa ang habol mo, matagal mo na siyang nakilala. Madali mo na siyang mababawi. Pero hindi mo ginawa. Masusuko yata ako ng kahit na babaeng to. Itigil na natin ang usapan ito. Unless, hindi si Marisa ang habol mo. Si Federico. Siya! Siya ang habol mo! Tatapatin kita, Rina. Dahil parang hindi na kita kilala. Hindi ko alam kung ano naman ang puso mo. Kung anong tumatakbo sa isip mo! Marami kang tinatago sa amin, Nini. Wala po. Hanggang ngayon, nagsisinungaling ka pa rin. Sino ang pinagtatakpan mo? Si Katrina? Wala po akong ginagawang masama. Kung wala, bakit kung pinagtatakpan si Katrina? Bakit tuwing magkita kami at magkaharap ni Katrina, siya ang pinagtatanggol mo? Sumasanghayon ka sa kanya? Kanino ka pala talagang kakampi? Ni minsan ho, hindi ho ako kumampi kay Tita Katrina. Mali, Lola, maniwala ko kayo sa akin. Hindi ko kinakampihan si Tita Katrina. Ewan ko. At parang wala na akong tiwala sa'yo. Sa totoo lang, sawan-sawa na akong mag-alaga ng mga ahas! Pasensya na ho kayo. Wala ho akong ibang motibo, kundi protektahan lang ho ang mga kaibigan ko. Ginagawa ko lang ho ang akala kong tama. Rina! Tuso talagang babae ito. Wala akong koneksyon kay Federico. At bakit ko naman siya gagantihan? Yan ang ipaliliwanag mo sa akin! Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo. Hindi ako natatakot. Lalo na't alam mo na mahalaga ako sa'yo. Kung hindi ka magsasalita, makikita mo isang taong mahalaga sa'yo nakaratay sa loob ng isang kabaong. Natatakot ka. Sinong papatayin mo? Si Ella. Si Marisa, tagagawin mo. Wala akong pakialam sa kanila. Kung ganun, hindi nga siya si Leo. Wala nang taong pwede mong gamitin para panakot sa akin. Eh yung taong tumulong sa'yo para marating mo ang kinalalagyan mo ngayon, hindi rin ba siya mahalaga sa'yo? Sino? Si George. Hawak ko ang kaibigan mo. Sagutin mo ang tanong ko at dadalhin kita sa kaibigan mo. Wala ka nang kinalaman doon. Personal na bagay yon. What I want, I get! Ano? Magsasalita ka ba o ipaliligpit ko ang kaibigan mo? Maaaring wala sa'yo si George. Hello? Si George. Pwes ibigay mo sa kanya ang telepono at may gustong kumausap sa kanya. Hello? George? Ikaw ba yan? Huwag kayong aalis dyan nang hindi nililigpit ang kalat nyo. Umpisahan nyo sa pinapalaking basura. Si George. Oo. Ngayon na, habang may audience kayo, pagbilang ko ng 3. 1, 2, 3. Teka! Sige. Sige. Nagbago na isip ko. Mamaya na yan. Well? Si Federico ang dahilan kung bakit ako nandito. Siya ang habol ko. Dahil gusto kong wasakin ang buhay niya.